Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong sa akin. At tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na pong bahalang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe at like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakalob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman na lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. Dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag magkilimot pong tumulong sa mga taong hihiga po sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa mong kabutihan at ipagkakalob sa iyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal. Ito na po yung part 2 po. Yan po ang part 2. Shout out muna kay Ninita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Unix Bin Laden, Ryan Labiste, Chili, Andy Bonifacio, Chris Lee, Abughaw, Tinitron, Edino Shapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Laurita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Eupemia Felipe, Elmae, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Akayago, Joan Bibs, Nogits, and shout out po sa inyong lahat mga baguhan po. Ngayon lang po nakatuklas sa aking YouTube channel. Sana po paki-subscribe at paki-pindot na rin po ang like and share, at paki-pindot po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Ang ibabagi ko naman po sa inyo ay yung part 2 po, na pagpatuloy po yung part 2. Ito na po yung part 2, Hiwaga ng Pangasinan. At kumuha ng ilang palito ng posporo at kargan ng orasyon ng 5 times upang sa ganun ay makaramdam ng kakaibang sakit kapag ito'y iniipit sa mga pagitan ng daliri sa paa. At ito ang ibulong mo na orasyon. Sa Tagalog po, kidlat ng langit, espada ni San Miguel, at lakas ng 7 arkanghel, at tigal po ni San Benito, bigyan ng leksyon ang gumagambala sa taong ito. 5 bisis po. Kidlat ng langit, espada ni San Miguel, at lakas ng 7 arkanghel, at itigal po ni San Benito, bigyan ng leksyon ang gumagambala sa taong ito. Kidlat ng langit, espada ni San Miguel, at lakas ng 7 arkanghel, at tinagal po ni San Benito, bigyan ng leksyon ang gumagambala sa taong ito. 5 times po. At sa Latin, sa orasyon po, Latin po, Relampago del Cielo, espada ni San Miguel, il Fuerza de los 7 Arcángeles, y tigal po ni San Benito, dan una leksyon al qui equiito ludicum, Relampago del Cielo, espada ni San Miguel, el Fuerza de los 7 Arcángeles, el tigal po ni San Benito, dan una leksyon al qui inquieto ludicum. 5 times po, at ihip po sa palito at iipit sa pagitan ng daliri sa paa at kapag nasaktan ay talunin mo at kusapin mo.
Yan po ang part 2 po. Sana po sa puso isipan nyo po ito. Napaka-importante po sa mga baguhan po. Ngayon lang po nakatuklas ng iwangan ng pakasayan ganitong mga usapin. Mabagi ko po sa inyo kasi para matuto po kayo. Nagpasapi, pinulam, yan. Ito po ang gamitin po ninyo. Mamili lang po kayo dito kung anong gagamitin nyo, kung Tagalog o ang gusto nyo Latin. Basta kayo na po ang bahala na mamili po. Sana po nagustuhan po nyo ang video. Iwagan ng Pangasinan. Huwag makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Susunod ko po yung part 3 po. Hanggang part 5 po to. Shoutout po sa inyo lahat. Sana po nasa mabuti kayong kalagayan araw-araw, mula sa sakit. Bye po.